Assalamualaikum. Sakan si Teacher Fatima, maisanyo sa Grade 1 ang makapupuon sa Pindulunan Primary School, Bubunguan District. Iman po gawiin na ay pagunan ng tanong subject na Mathematics. Sige, kung natanong pagkapuon, nariparanong tanong ang kaiyap lumakataling uma. Anto nasiran? Why, makapapasa ang mga wata. Ayat riparanong tanong na modules, paratas, agu, panso. Ino, miyang naririparanong niyo? Mapasaliw ang tayo ang module na kiswayo ronso kapag itong sa numero al 20 ang isa taman sa 30. Rupaan o umanibilang ang makauukit si eko mga tuladan. Mga wata, kataya sa mga bilang ay puon sa 20 ang isa taman sa 30 at kusal kapag itong kung mga maninsan at kinay kung nilitartan. Pinahlan sa patuosin niyo kung mga bilang ang gusto mga rupaan yan. Mga wata, kataya sila 20 ang isa, 20 ang 2, 20 ang 3, 20 ang 4, 20 ang 5, 20 ang 6, 20 ang 7, 20 ang 8, 20 ang 30. Ilayan yung piya-piya sa rupaan gusto para sa mga nganinsan ang makaayon ko kadakalian. Nagunitan o di ka aning maswa piya-piya. Mga wata, kataya sa mga ibaratiyan. 20 ang isa ang medyas, 20 ang 2 ang hula, 20 ang 3 ang barbar, 20 ang 4 ang tuon, 20 ang 5 ang bal, 20 ang 6 ang karton, 20 ang 7 ang karatas, 20 ang 8 ang bubasal, 20 ang siyaw ang pansong, 30 ang tubig. Mga wata, inogyatan din niyo. Tupanganta mo ugnar agyatan din niyo. Aden, apaghilayahan ka no ang mga tuladan na itungan niyo sa kadakalian. Paganayron, mga wata, tunay kailay niyo. Why? Giya na mga ice cream. Inong niya itong niyo ikadakalian? Why? Kaya naglupulo ang unang ice cream. Mga kapasang ang mga wata. Ito ang tuladan. Mga wata, tunay kilay niyo. Why? Kaya na mga mangga. Inong niya itong niyo pero kadakalian? Why? Ay ang kadakalian na taglupulo. Makapasang ang mga wata.